HIV recipient count sa bansa patuloy na tumataas. Mga Pangasinense nagtipon-tipon para sa mobile blood donation. At Miami Heat, wagi sa 2013 NBA Championship. Masantos yang angron. Ako si EJ Dangla. Patuloy na tumataas ang bilang ng HIV recipients sa bansa na kinababahala ng marami pati na ng mga doktor. Ito naman ang naging paksa kanina sa isang seminar na ginanap sa Dagupan City. Para sa report, narito si Louie de la Vega. Kaninang umaga lamang ay ginanap sa Dagupan City Museum ang isang seminar and update para sa taunang paggunita ng World Blood Donor Day na may temang Every Blood Donation is a Gift of Life. Nagtagal ito ng 6 na oras kung saan dinaluhan ng mga estudyante, city officials, businessmen, office workers at mga nanay. Ang mga tagapagsalita sa nasabing seminar ay sina Dr. Carmelo Vidal, ang Red Cross Youth Committee Chairperson, Dr. Gozar Duque, isang gastroenterologist mula sa Dagupan Doctors Villaflor Memorial Hospital, Mr. Carl Ferraris, Product Manager for Blood Virus Division Lifeline Diagnostic Supplies, at Dr. Jocelyn Tongson, ang HIV/AIDS Program Coordinator ng DOH Region 1. Kabilang sa mga paksang na pag-usapan ay ang datos sa estado ng blood collection and services ng probinsya, viral hepatitis, ELISA principle at HIV awareness and prevention. Ayon kay Tongson, nakakaalarma ang dami ng bilang ng kaso ng mga taong nagkakaroon ng HIV sa bansa. Kung titingnan natin, 63 yung countries reported with HIV cases and isa po tayo sa mga bansa sa naiwan na 7 bansa na may increase in HIV case. The rest, cases were sustained and decreasing. In year 2011 and 2012, 6 to 9 new cases per day, meaning 1 new case every 3 hours. But in 2013, take note, we have 1 new case every 2 hours. Inisa-isa din nito ang mga aktibidad kung saan maaaring makuha ang HIV at kung sino-sino ang mga nangungunang recipients. So ano yung mga risky behavior na sinasabi ko? Unprotected anal sex between males, unprotected sex with sex workers, unprotected sex with multiple sexual partners, and injecting with used needles. Based on the latest report, yung ranking mo ng first top 3 affected with HIV. Ang number 1, office workers. Second, call center agent. And third, health workers. Naging huling pahayag nito na dapat maging responsable ang ating mamamayan. The fact that HIV is increasing in the Philippines, if we do nothing, HIV is a problem that will not go away. So we have to do something. Louie de la Vega para sa Pangasinan Watch. Mga Pangasinense mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan ang lumahok sa bloodletting activity kahapon sa isang ospital sa lalawigan. Narito ang aking report. O PPH sa San Carlos City kung saan sama-samang nagbigay ng dugo ang mga Pangasinense. Ang activity na tinatawag ng Provincial Health Office o PHO na mobile blood donation ay isinagawa kahapon bilang parte ng pagdiriwang ng kaarawan ni Governor Amado Espino Jr. Una ng araw nilang isinagawa ito sa kaparehong araw noong 1 taon, pangalawa noong Disyembre, at ikatlo ang katatapos lang na mobile blood donation sa PPH. Itong programa na to ay naglalayon na magkaroon po ng steady supply, accessible na supply ng dugo para po doon sa ating mga pregnant mothers at yung may mga kaso po ng dengue na mga kailangan po ng dugo or yung iba pa po mga sakit na mga kailangan po na dugo katulad ng mga accident. We make sure na ang Pangasinan ay meron silang ma-access na mga dugo at meron tayong steady supply. Kaya ginagawa natin ito for like twice in a year. Ngunit hindi naabot ng PHO ang target nila na bilang ng bags ng dugo na hindi bababa sa 100. Maging ang bilang ng mga nagpatala ay hindi rin umabot sa target. 73 ang nagpatala kahapon pero 77 lang ang pumasa sa screening. Bawat isa dito ay kinuhanan ng 450 ml ng dugo. Ang ibang araw ay high blood kaya hindi pinayagang mag-donate.
Sa 73 nagpatala, 4 ang galing sa San Fabian, 17 sa Calasiao, 4 sa Mangaldan, 2 sa Santa Barbara, 2 sa San Carlos, 5 sa Bautista, 50 walk-in donors at 9 ang galing sa PHO. Noong June 20, 2012, sa 310 donors, 165 ang pumasa sa screening at nakapag-donate ng dugo. Noong Disyembre, ang target ay 150 at nakalikom ang PHO ng 137 bags ng dugo na ibinigay nga sa Red Cross. Umaasa naman ang PHO na sa susunod na mobile blood donation sa Nobyembre ay mas marami pa ang magpunta para magbigay ng dugo. Hinihikayat din natin actually ang ating iba pang mga munisipyo na makigaya sa atin na sa activities na to para din protektahan din nila yung mga ating mga komunidad nila na mga kailangan. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Hindi naman naitago ng mga Pangasinenseng nagbigay ng dugo kahapon ang galak na kanilang naramdaman sa pakikibahagi sa mobile blood donation ng PHO. Narito ang karagdagang ulat. Makikita sa mga mukha ng mga Pangasinenseng nag-donate ng dugo kahapon sa PPH ang saya sa pagkakawang gawa na kanilang naisakatuparan. Ang mobile blood donation nga na inorganisa ng PHO sa pakikipagtulungan ng Red Cross ay may temang dugo mo, dugtong ng buhay ko. Okay naman na parang nakaka-refresh nga eh. Nakakatulong din sa ibang pasyente. Ano pong pakiramdam ngayon? Medyo nahihilo pero okay lang naman. Siguro pansamantala lang kasi nawalan tayo ng konting amount ng First time po? first time. So sa mga susunod, mag-donate pa? Okay naman, hindi naman masyado masakit kaya so pinaplano ko mga after 3 months ago. Okay lang, magaan sa pakiramdam. Mag-donate ba ulit kayo sa mga susunod na buwan? Pwede, basta mayroong ganitong program. First time po? Opo, first time na. First time. Maging ako ay nag-donate na rin ng dugo. Hingang malalim yun na pala ang last na hingip. Last na hininga niya. Okay lang, sir. Lahat nga ng nakolektang blood bags ay idiniretso sa blood bank ng Red Cross sa Dagupan. Bawat blood donor ay binigyan ng Red Cross card kung saan mayroong serial number. Ito raw ang ipakikita sa susunod na pagdodonate ng dugo at kung mangailangan man. EJ Dangla para sa Pangasinan Watch. Puspusa naman ang paghahandang isinasagawa ngayon ng PHO para sa Nutrition Month sa July. Nakalinya nga ang kanilang mga activity gaya ng deworming, feeding program sa San Jacinto para sa mga preschooler at cooking demo para sa healthy lifestyle. Sa June 26 naman ay isasagawa ang Renal Disease Control Program Forum sa Lingayen 1 Central School. Samantala sa ibang balita, isa na namang biktima ng pamamaril ang naitala sa lalawigan. Yan ang balitang binantayan ni Mayan Garcia. Patay ang isang magsasaka matapos barilin sa bayan ng Urdaneta. Kinilala ang biktima na si Mario Alvaro at ang suspect naman ay si Mario de la Cruz, isang driver at parehong residente ng naturang bayan. Ayon sa investigasyon ng pulisya, bigla na lamang daw binaril ng suspect ang biktima gamit ang hindi pa matukoy na kalibre ng baril. Dagdag pa nila, dati nang may alitan sa pagitan ng dalawa na siya namang tinitignang motibo sa pagpatay sa biktima. Agad namang naitakbo ang biktima sa pagamutan ngunit idiniklara na itong dead on arrival. Hanggang ngayon ay pinaghahanap pa rin ng otoridad ang suspect. Mayan Garcia para sa Pangasinan Watch. Good news naman sa ating mga netizen. Kung dati puro picture lang ang pwede mong i-share sa Instagram, ngayon ay pwede na rin ang video. Alamin natin ang ibang detalye kay Louie de la Vega. Good news para sa mga Instagramaholics! Tampok at ready to use na ang bagong pakulo ng Facebook para sa Instagram, isang online photo sharing at social network service. Ngayong araw ay pinakilala ng Instagram co-founder at CEO Kevin Systrom sa isang press event sa Menlo Park Headquarters, California, ang pagkakaroon ng video ng nasabing paboritong app ng publiko. Tatawagin itong video on Instagram o Vidstagram ayon sa mga netizens. We decided that we needed to do something new, so we created Instagram out of Bourbon. The one part that we brought was photos, but we left video on the side. Why is that? Because we said the three things we want to be really good at are speed, simplicity, and beauty. And I'll tell you, at the time 2 years ago, with the devices as they were, speed, simplicity, and beauty were definitely possible with photos.
but it was really hard with video. I'd like to introduce video on Instagram. Ani Sistro, magbibigay daan umano ito para sa mga tao na mas mapalalim pa ang kanilang pagkamalikhain, di lamang sa pagkuha ng litrato, kundi ganoon na rin sa videos. Ang app ay umani ng maraming papuri mula sa mga users dahil sa mga katangian nito kumpara sa naunang short-form video sharing app na Vine. Mas pinahaba raw ito with 15-second duration at binigyang kulay pa ng mga mapagpipiliang filters. Madali rin itong gamitin at may karagdagang feature na tinatawag na cinema kung saan mababawasan nito ang movement noise o panginginig ng mga shots. Samantala, tanging iPhone 4S at 5 lamang ang makagagamit sa ngayon ng nasabing app. Louis de la Vega para sa Pangasinan Watch. Hinirang na 2013 NBA champion matapos maguri sa kanilang back-to-back title ang defending champion na Miami Heat sa Game 7 ng NBA Finals laban sa mga veteranong San Antonio Spurs sa score na 88-95. Naging maigpit ang labanan dahil mula pa noong Game 1 hanggang Game 6 ay salitan lang ang pagkapanalo ng bawat team at nagwagi nga ang Heat sa kanilang home court sa tinuturing na do or die na Game 7 sa pagtutulungan ng Big Three na sina LeBron James, Dwayne Wade at Chris Bosh at dahil din sa film coach nila na si Eric Spoelstra. Nagbunyi naman ang mga Heat fans dahil sa magandang balita, ngunit maraming Spurs fans ang nainis dahil sa pagkatalo. Si LeBron James namang muli ang hinirang na MVP o Most Valuable Player sa season na ito ng NBA. At yan ang mga balitang nakalat sa aming patuloy na pagbabantay. Mga balitang hatid sa ngalan ng tapat na serbisyo at sa kaalaman ng karamihan. Mabilis, totoo at mapagkakatiwala ang impormasyon. Ako si EJ Dangla at ito ang Pangasinan Watch, ang mata ng publiko sa probinsya.